guys, it's Chelsea. So, ito yung first video ko. Sorry sa mga may sounds na mga sasakyan, mga nagchika. So, guys, ang unbox natin ngayon, toy review. Titignan ba natin kung fake or real? So, sinasabi nyo, fake yan kasi yung mga etong mga layer ng mga pick ni Pops. Tinanggal ko yung layer para mas madali kong i-open kanina. So guys, napantulog pa ako kasi kakagising ko lang. So mga ilang weeks ko na tong gustong hinintay. So let's open. So dalawa to guys, na-excite ako. Sorry kung wiggly yung camera. Okay. Nice. So, ito ang isa. Okay, so, ito yung sticker niya. Pakita ko muna sa inyo. Ito yung stand niya. I-stand na natin para mas madali. Okay, so, ito yung sticker niya. Na-fold. Maganda sila. Maganda, promise. Ay. Okay, so, yan. So, ang laman ng loob ay lagi siyang umaano. Okay, so, ito. I think this is fake, pero kahit fake, kukunin ko rin yung isa para buksan. Fake to guys, kasi tignan mo. Hindi naman sila yung parang, kasi binili lang namin sa Divisoria, okay? So, next. Ito yung guide. Tinep aside ko muna. Okay. Basta yung mga guide nilalagay ko lang para isa lang yung anuhin ko. Sorry guys. So, step aside muna natin. So, ang mga ilano niya. So, guys, alam ko fake na to. Kasi, tignan nyo. Dito, yung kasama dito, iba pa, yung picture. So, ang una ay si Fetty the Cat. Wala namang Fetty the Cat dito. Kahit tignan nyo sa collector's guide. Tignan nyo pa kasi. Okay, so, ang nakalagay ay look so pretty. Okay, so, next ay itong si Folly the Bunny. Parang totoo na siya, pero yan. Ang hindi lang maganda dito, wala yung furry guys. So, ito siya, so fake na to kasi nakalagay you look so pretty. Okay, so next, this is sana iba naman yung sa isa para maiba. Ito guys, yung okay, so ito. So, same lang. So, ito ay okay, so ito, hindi ko alam. Parehas na naman guys. Parehas yung word nila tsaka yung So, ito guys. Yung dalawa. Okay, ito yung dalawa guys. Tignan natin kung ano yung niya. So, wala siyang scent guys. Kahit amuin mo, parang totoo siya. Parang dalawa silang magkasimi yung smell. So guys, parang itong dalawa. Itong isa ay parang same sila, magkapala sila, para silang itong Goggles the Clownfish, pero iba lang kulay yung kasi fake. I know na fake. So, ito yung dalawa. So, thank you for watching guys. I love you. Mwah!